yung chine-check nila na gas. Ayan, dumating na yung aking passport. Kaka-check ko lang kanina doon sa resibo. Biglang dumating. Ayan na ang aking passport. Kala ko wala pa. Ay! Daijoubu desu. Ima, daijoubu desu. Hi! Daijoubu desu. Tapos na rin yung check ng aming gas at i-continue natin ang aking passport. Ayan na siya. Okay na, no problem na ako. Oh, yahoo! Ang cute na ng loob. Tapos ang tigas na niya, sobrang tigas. Pero kulay maroon pa rin. Importante, andito na. Ayan lang ang magagawa ko sa kwarto ng Mariko. Nauupuan na ulit yung upuan. Yan, lipat ko na lang sa dulo. Yan. Yan yung gagawa ko. Pwede na yan. At makalat din naman yan sa Mariko sa susunod. Mega ligpit na naman ako ng Lola Bells. Uniform niya dyan na. Tapos ang susunod sa kabilang kwarto. Ay, salamat na linis ko din ang kwarto ng Mariko. Mga ilang days lang, makalat na naman yan. So, this is it. Ayan, malinis na. Wala na si Mariko, nasa taas na ulit. Ayan, naayos ko na ulit dito. Hindi na dito matutulog si Mariko. Inayos ko na yung kwarto niya. Kaya dito na rin ako maglalagay ng studio. Wala na dun yung aking studio. Ayun, doon ako mag-studio. Naayos ko na yung dating tinutulugan namin ni Mariko wala na dito sa baba. So, sa taas na ulit siya matutulog. Yan ang aking workplace.
Hindi ko na inalis yan kasi pag Christmas, pinupulupot ko yan dyan. Ayan, maganda ng aking workplace. May tag price pa yung aking lagayan ng magazine. Clear and clean. Yahoo! Meron akong workplace. Mom is sleeping because she's tired, and I'm just doing the video because I got bored. And here's the massage. It looks kind of funny. Good morning. Uy, binibidyo mo pala ako. Kwarto ni Mariko natutulog. May kwarto talaga ako. Kaya lang, naging closet ko na lang siya kasi natatakot si Mariko mag-isa sa kwarto niya. Iikot kita sa ginawa. Natatakot ako dito sa kwarto kasi sa kakawakin ng alien. Nakakatakot ng video. Ayan, dito na kami matutulog ulit sa kwarto. Maayos na. Mariko! It's time to say goodnight. Ang nakakatakot lang ay yung sa ng kwarto. Sa hagdanan? Hindi naman sa hagdanan. So, sa lapag naman ako matutulog. Good night, everyone! Mariko, good night! Good night. Ayan. Natulugan mo rin sa wakas yung higaan mo. O, diba? Good night!